Ay, kabayo ka lang. Korean afitada ba? Parehas silong? Yes. Bes, kamusta ang feeling na nandito na ang kapatid? Huwag kang iyak, ba? Oh, eto na. Sino mas maganda sa inyo, ba? Oy, mga napipilitang manood ng vlog. Hi everyone! Hello mga kabeks! Welcome back sa aking channel. This is Bullet, your Canadian Bex. Today is Friday, September 16, 2022 at 9 PM na. Kaka-out ko lang 9 PM sa work. Sina Best Dada, may ganap kina Best Dada, may something, kainan, inuman. Sabi ko nga hindi na ako pupunta kasi nga late na. Mapilit sila. Gusto nila akong sunduin. Ano ba naman ako? So Diyos ko, wala naman akong gagawin tomorrow. Okay, sige. Kainan daw yun. Siyempre, go tayo doon. Reklamo pa ba tayo? Sinusundo na nga tayo. Davar. For the patay gutom si Best. Ay, kabayo ka lang. Wala, hindi yan. Ang una pala yan sa maganda yan. Nagulat. Happy birthday at saka congratulations, diba? Hi! Hello po, hello. Kakain muna ako, wala akong pakalam sa inyo. Wow, kare-kare. At saka ano yun? Afritada. Wow, kare-kare and afitada ba? Parehas silong? Yeah, lahat yan sila. Wow! Silong. Wow! Hoy, ang taray naman ng bongga naman ng silong. Alam mo, tinignan sa mga Ba't kaya ang pinapanood nyo? Manyapat lumamig lang ng kaunti eh. Palagat na daw kasi best ang mga dabo. Kaya nga. Kaya nga nagpapayaman na nabuo ang mga Lumamig lang ng bahagya eh, kay naman ah. Wag naman nga yung best dun, kita masama-masama lasa ni Dada, ano ka naman ari? Nagagawa naman daw ng pataan best. Bawa na nakabag. Pwede naman daw best June, basta daw siya titihaya na lang eh. Ano na ko rin bela, no? Ang yate ni Si Best Dada pong may sakit for today's video. Kawawa naman si Best. Best, kamusta ang feeling na nandito na ang kapatid, Best? Huwag ka nang iyak, Best. Mas may COVID ako. Ayaw ka, invite ka pa, may COVID ka naman pa. Ano na ang pakiramdam na nandito na, Best? COVID? Huwag kang iyak, Best. Ano tatawag? Bes, makabayad na ako ng utang, Bes. Ang utang, Bes. May ako Congratulations, nagkasakit Best. na, parang ngayon naglalabas na ng sakit. True, Best. Congratulations. At least naman, diya, may napala. Success! One down. One down. Ilan pa ga? 11 to go. Parang di ko mo Oh, eto na. Sino mas maganda sa inyo, Bes? Ito. Ano ba pala iyo mo? Mamayaan. Mamayaan na lang, mamayaan. Uy, anong feeling na dito ka na sa Canada? Feeling cold. Hoy, mga napipilitang manood ng vlog. napilitan. Nasa PEI or malapit sa Ang ganda naman yan! Sino yan? online shopping, meron sila. Alinaw nga, Bes. Ano Oops! ka? Nakuha ka ba? Kuya kita.
birthday, Ivan ulit! Congrats sa PR! Thank you so much. Ayan, next time ulit tayo mga best! Ate Shawi! Paging bituing walang... Hey Google, stop. biglang nag-brown out. Gawa ni Hurricane FIONA. Actually, kanina pa brown out. 12:52 AM na ngayon. Ay nako, inantok na ako. Buti na lang may emergency light ako. Perfect. Yung gamit ko ng camping. Tulog na ako. Update ko na lang kayo tomorrow regarding sa bagay. Ang lakas ng hangin sa labas. Antok na ako. Good night. And
It's the sound of howling wind and pouring rain, and heaven's on fire with flashes of you. Diyos ko, ano kaya? Ano ka daw? Sana naman may laman. Alam mo, hindi puro sabaw. Nakakatakot sumandok eh. Sarap. Sopas na sopa sa atin. Masarap. Masarap. Kakaiba kasi may spam. Ang sarap. Ito ang nakakamiss eh, di ba? Dati pang baby. Kumain na kumain at bawal matunawan dito. Bawal pala magpahinga kumain. Bawal. Hindi ka in. Ida-daily vlog na lang kayo ulit. Shoutout naman daw sa Kuya El. Yeah, mag-shoutout na kayo. Charis. Excited na siya. Kami ngayon nagawa ng sopas nila bullet. Tapos nga, sana ito. Masarap naman nga ng pagkaganda. Oo, madami, pati nakain. Kainan laang Tapos plano nga ay, ayan, sa champurado. Tsaka magbibit sa Pinas naman problemado kung ano kakainin. Yun na, true. Tay. Makasurvive talaga dyan sa Hindi ganun na. Ako po ay nananawagan. Pakiano nga dito ba? Ako po si Noemi Cueto. Nag-a-apply po ng scholarship. Ito po kaibigan ko hindi nagsasalita. Dati po siyang kokpot. Yes! Diba? Ay, nako, sarap na may kuryente. Yes. Yes. Wala pa daw siya. Tinanong ko kay Mike. May kuryente na dyan sa apartment. Wala pa. Ay, ang poor nyo. My God, why you guys are so poor? Ayan kayo! Ay, wag tayong mayabang. Baka mag-brown out ulit. Makikard muna tayo dito. Ayaw natin. Ay, wait lang. Ilabas natin ang mga charger. Ay, salamat naman po. Wag na pong sana magba-brown out. Maging ang sapat at Nananawagan yung ako natin. walang presyo nito sa mga kaibigan. Hindi naman shoutout ka na kay ano. Shoutout ko naman, Ben. Very shoutout ko naman si Ay, ako ba? Alam ko sabihin na rin, shoutout sa asawa ko. Shout out kay Erickson. Hi, Quebec. Ginawa Quebec. Pero bakit? Sana po kayo ay may kuryente na din, mga bel. Pero pagka... Ate, kuya, thank you very much. Merry Christmas. Uy, hindi pa best. Ay, hindi pa. Thank you, kuya. Ate.